Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Tago. And Tita, Tanya Chinita. Sobrang toyoin ng girlfriend kong si Leilani. Feel good morning po, Colantits. Ako po pala si Naldi. Mula po sa Taguig City. Three years na po kami ni Lani. Nung unay, tuyoin na talaga siya. Bakit tuyuin ba yung mga babae na yan? Oo nga. Pero pinapalagpas ko lang po. Kasi magtatalo lang po kami. At hindi naman ako mananalo sa kanya. Basic. Saka kapag mahal mo yung tao, kaya mong tiisin. Pero lately, para bang mas lalong lumala. Kahit mali na niya, nanggagaslight pa. Nakakapagod rin pala, no, Colantits? Pag puro ganyan. Pero again, tinitiis ko po kasi nga, mahal ko po si Leilani. At dito na natin simulan. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello? Hello? Ba, mag-aayos na ako eh. Oo, mag-ayos ka na kasi pipick upin kita. Kaya nga, ba't pa tumatawag? Alam mo, tapos sasabihin mo, bagal-bagal mo. Kaya nga kita tinatawagan. O tama na, bay na, mag-aayos na ako. Mas Okay. mamadaliin mo ko pag andito ka. Hindi kasi, naghahabol tayo. 5, 4, 3, 2, 1, bye. Ano ba itong babae? 5:45 yung sine. Baka malate kami. Ay, nako. Yan na. Makaalis na nga. Ay, salamat. Nakarating na rin ako dito sa kanila. Nakabihis na kaya yun? Teka lang. Mahal? Mahal? Bababa na nga lang ako.
Mahal. Akala ko ba ready na? Mahal! Silipin ko nga. Wala. Tulog pa? Mahal! Sino ba yan? Buksan mo nga to. Ano ba yun, kuya? Oh, Oh. Di ka ba nagbibihis? anong oras na ba? O, 5:30 pa lang ah. Wala na. Late na tayo. 5:45 yung sini. 5:45, may 15 minutes na ano pa yun eh, flag ceremony at saka may commercial pa yun eh. Hindi ka pa nagbibihis eh. Akala ko ba ready na? Ba't natulog ka pa? Eh, nantok ako eh. Kagabi tawag ka ng tawag, nabuyat ako, tas kanina tawag na naman, ano ba? Teka lang. Eto na, magbibihis na. Anong oras na tayo makanood Pipili yan? muna ako ng damit. Yung ticket natin eh, pang 5:45 eh. In advance. Mauna ka na, susunod ako. Sinabi ko naman kasi sa'yo, huwag na lang tayo bumili agad. Doon na lang tayo. Eh, bumili tayo, kaya kailangan natin... Eh kasi nga ano eh, blockbuster yun eh. Maubusan ba tayo upuan? O mauna ka, ikwento mo na lang sa akin pag nag-umpisa na. Una ka na, mag-aangkas ako. Ano yan? Magde-date nga tayo. Sabay nga tayo, tapos sa ibang motor ka sasakay. Ano ba yun? Date pa rin naman manonood ng sine. Oh, ngayon mauna ka na nga lang para hindi ka para magalit dyan. Galiiti ka dyan. Tawag ka ng tawag kagabi. Di sana kung di mo ko pinuyat sa video call. Gusto nagpapasend ka pa ng mga sexy-sexy ko na picture. Tapos ngayon sisisihin mo ko. O, sino ba nagpapasend dyan? Ayoko nga. Wala nga ako sa mood mag-send-send ng hubad-hubad eh. Namimili. Ba't napunta ka dyan? Ba't napunta ka dyan sa usapan na yan? Ah. Kasi minamadali mo ko ngayon. Inaantok pa ako. Pipili pa ako ng damit ko. Ano ba naman yan, Leilani? Sabi ko... Ayoko maging pangit pag nanood ng sine. Oo nga, pero dapat naganda ka na. Tumawag ako sa'yo para pick up na lang. Ready, Kung di ka diretso na. tumawag, naka-ready ako, nakatipid ako ng 1 oras. Natulog ka nga lang pagdating ko Eh, eh. inaantok nga ako kasi pinuyat mo ako kagabi. Saan ba ito papunta? Oo, mauna ka na nga. Mauna ka na. Hindi ko kailangan ng sundo na ganyan. Anong... Alam mo, ayoko na manood ng sine. Mag-isa ka, manood ka, magyaya ka ng tropa mo. Ayoko na manood. Wala na ako sa mood. Anong gusto mo ganito? Ang ano ko, totoyoin ako habang nanonood. Para ma-enjoy yung sine. Eh, ba't ka na naman tinutoyo? Inaano ba kita? Kaya nga... Wow! Ay, ano ba Alam kita? mo, Ayan! nag-iis ka? Ini-stress Tapos mo na sana. ako! Ha? Ano ba talaga kung nagbihis ka tapos na dapat Umalis ka na. Isasara ko yung pinto. Ano ba naman yan? Umalis ka na. Ayoko na manood. Manood ka mag-isa mo. Bayaran ko pa yung ticket. Baka isumbat mo pa. Yan ka na! Uy! Mahal! Mahal! Mahal!
Parang gusto ko diba masarap? Gusto ko ng gusto ko seafood paluto. Seafood. Sige po. Yan. So, Saan ba meron? Po? Saan ba meron? Saan tayo sasakay? Mag-ano na lang. Ano ba? Grab na lang tayo. Hindi mo tayo pwede sakay sa motor eh. Tapos, sunduin ko lang yung isa. Alam mo naman yun. Sinong isa? Si Lailani, di ba sasama? Sabi mo, sasama natin. Oo, sige. Doon saan na tayo magkikita? Doon na lang po, pahatid kita doon sa kay Bong Villamor. Siya na maghatid sa iyo doon. Tapos, susunod na ako doon. Susunod na kami, magmumotor lang kami. Sige. Ha? Okay, sige. Magkita na lang tayo doon, ha? Iintayin ko kayo. Opo. Tandiyan ka lang kasi tatawagan ko muna. Ito na, tawagan ko na. Hello? Bakit? Sabay tayo mag-lunch sabi ni Lola. Doon sa, paborito mo rin yun yung seafoods, turo mo, Ay, luto sige. Excited ako. Sige. Daanan mo ako. Nakabihis na ako. Okay, sige, papunta na. Hey, love you. Okay, hindi na ako mag-comment, baka magagalit. Sige. Okay. Kita na lang tayo doon la. Sige, kita tayo, ha? Iintayin ko kayo doon. Okay po. Ano bang kulay bibiliin ko? Black, white, o tong red? Parang gusto ko tong mag-tube ngayong araw. Kaso hindi pa yata tuyo yung mga strapless bra ko. Ito na lang kayang white. Nalabas ko na yung lahat ng mga damit ko dito. Diyan na si Nalty. Nagubad lang ako. Nakasuot na ako kanina. Bali, tinry ko lang yung isang matchy-matchy. Okay. Tara na. Kaya na, okay na yan, Hindi pa to okay. Hindi pa ako nakaka-hair. Ano hindi nakaka-hair? Okay pa naman naayos yung buhok mo eh. Hindi yan okay. Nakaganyan Hindi lang. yun. Sa inyo mga lalaki, okay na yan. Sa akin, hindi pa. Magpa-plancha pa ako. 5 minutes. 5 minutes? Antay ka na lang doon sa labas. Kasi pag nakikita kita na, pe-pressure ako eh. Antay mo ako sa labas. 5 minutes? 5 minutes eh. Dali lang. Saglit lang. Tapos sasabihin mo, ba't ang bagal ko? Gusto mo bembang? Ito naman, Doon na. sasabihin pa talaga. Doon na. Dalian mo. Bilisan mo. Oo nga. $346 later. Tapos na? Ba't ka nandito na? Sabi mo 5 minutes lang. Nanliliteral naman to. Siyempre sabi ko lang yun. Saan ka nakakita nagbubuk 5 minutes? Walang ganun. Bilisan mo Wait naman. lang, Si Lola, tumatawag nandun na daw si... Ba't kasi pinauna mo? natin na siya ni Bong, nag-grab nga eh. Ba't kasi pinagrab mo na? Sana sinama mo na lang dito sabay-sabay na lang. Nakamotor nga, tatlo tayo sa motor, bawal nga. Tsaka kay Lola ko, pasakay ko sa motor. Di sana yung first stop. Pwede naman yun sa grab. Bilisan mo na kasi. Ano ba? Kasi apura ka ng apura. Ano pa ba yung Ayoko na nga umalis. Ano? Uy, bilisan Ayoko na umalis. Kayo na lang magsipod. Sige na, 5 minutes. Sige na. Hindi. Ayoko na. Paano pa ako makikibanding? Itaw na ako. Kayo na lang. Next time na lang ako. Lagi na lang ako minamadali. Tapos gusto, sa kalagitan pa ng pag-aayos ng buhok, may bembang pa. Wala namang nangyari. Sinabi mo sa kung may kasalanan. Buti kung pinagbigyan mo ko, hindi naman. Lalo kung pinagbigyan pa. Ang tagal-tagal. At least. Ewan ko sa'yo, umalis ka! Ano ba? Yung lola ko mag-isa doon, oh. Bakit mo nga pinauna? Kasalanan ko pa. Pinauna mo yung lola mo. Tara na, Kayo na nga. Okay na yan. Ayoko!
Mag-helmet ka rin naman eh. Maano din yung buhok mo Kaya nga eh. inaayos ko. Ayoko. O doon mo na ayusin pagdating. Abang niluluto o mag-ayos ka doon sa CR ng kainan. Sige na, tara na. Diyan ka na. Ayoko nga. Malis ka na. Wala na akong gana. Sino gaganahan sa'yo? Leilani! Grabing toyo niya ako lang to the max. Pero, sige lang. Alam niyo, yung lola ko mag-isang kumain. Pero, humabol na lang ako. Pinalagpas ko pa rin yun. Gusto ko siyang kausapin ng masinsinan. Si Leilani. Kung ano ba talagang problema. Ano ba talagang problema? Gagawin ako. Umalis ka na. Sige na, please. Sabihin mo na Anong anong problema? Problema. Lagi akong inaapura. Alam mong Hindi naman yun eh. Sige na, sabihin mo na. Ano bang problema natin? kailangan ko ng space. Nasasakal na ako. Space? Hindi na nga tayo nakakapag-date? Space pa yung gusto Siguro, mo? kaya nga gusto ko ng space kasi wala na akong gana makipag-date eh. Ayoko. Ano muna, hayaan mo muna ako. Sige na. Para hindi to lumala. Mas lalala to kapag ipipilit ko. So ano yun? Anong space wala na? Hindi mo ba naiintindihan yun? Matanda ka na. Intindihin mo. Gusto ko ng space. Gusto ko mapag-isa. Ayaw mo na kitang makita at makasama. Leilani,